Patuloy ang pagbibigay, paalala at abiso ng San Nicolas Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO at mga opisyal ng barangay ng Santa Maria East sa mga motoristang dumaraan sa bahagi ng Villa Verde Road. Ayon kay punong barangay Francisco Florentin, mahigpit ang pagbabantay sa mga motorista lalo na sa bahagi ng kalsadang naapektuhan ng erosyon. Mag-ingat din sila. Ngayon, kung may mga abiso galing sa taas na isarado ninyo, talagang wala kaming pinapadaan. Yun ang kwan namin kasi for their protection lang naman yun. So, yung mga matitigas naman. MDRMO sa pamamagitan ng regular na monitoring kada 3 oras, hindi lamang sa nasabing kalsada kundi pati na rin sa mga binabahang lugar at mga river system. Sa kasalukuyan, bukas na muli sa lahat ng uri ng sasakyan ang Villa Verde Road matapos itong pansamantalang isara kahapon bilang pag-iingat sa masamang panahon. IFM News. IFM News. IFM News.